Nag-mute ako kasi may nagtutugtog dito sa ano, yung gawa ng ano, yung sa barangay. Meron ba dyan ganyan din sa inyo? Sa Panday. Yung sa barangay, lahat ng barangay mayroong ano, konektado sa ano, konektado sa barangay. Yung sa mga bahay-bahay, lahat ng zona. Kanina, nagpapatugtog. Hindi naman dapat ganyan. Tusokos, JJ. Hi, Ross Moranan. Thank you, thank you. Alam, hindi ako makakapag-live ng ano eh. Hindi nakamute. Kasi kanina, ang lakas ng tugtog. Kapatid, Ross Moranan. Si Daddy Hashi. Wala ka naman video kasi. Paano kita majakitan? JJ, mega love shout out. Kapatid, Ross. Sorry. Ross, mega love shout out. Sulog pa ang mga nagpuya. JJ, Jim Beso, dikit na ako. May bakas ako dun sa bunga ng tarong. Kamangha, no? Kapanday.
dikit-dikit yung talong. Ano sila, nagkumpulan doon sa isang sanga. Alex TV. Ay, maraming salamat po kay Alex. Thumbs up Bicol. Thank you po kay Alex sa iyong pagbisita. Maraming salamat. Break time pa. Wala, wait muna. Okay po, maraming salamat po. Rose, mega love shout out po. Mga Kuya Alex, mga Batangas yan. Kapatid, Kapanday. Tapos si Ma'am Rose. Sa malapit sa Bukana, kina Idol Jappers. Oy, Sam. Mega love shout out kaya Bicol. Hello. Dikit na rin ako. Ay, Junjun, Linsag, Tamsak. Letoy TV. Thank you. Maraming salamat sa inyong punta. Maraming salamat sa Tamsak. Letoy TV. Ati Egypt, Tamsak host. Junjun din sa biglang host. Ito sa... Thank you po, maraming salamat. Ate Ning, maraming salamat po. Ako'y magpipin. Medyo lang shout out all. Unang pin. Thank you. Maraming salamat sa inyong pagpunta. Maraming salamat.
Ami, Ate Ami, tambay host. Ay, Mama Ami. Si Mama Ami pala to, hindi ninja. Kuya Edmond, Alex TV 5. Maray na udto. Mantabi po sa gamos. Bicol na Bicol Kuya Edmond Maray na udto man sa imo, Kuya Edmond. Maray na udto. Chamski, kain kuya. Thank you, maraming salamat Chamski. Taga Bicol ng si Edmond. Opo, Kuya Alex, taga Bicol siya. May sili pang dala. Taga Bicol po yan, si Kuya Edmond. Si Alex. Mga ano yan, mga support sa ano din yan, mga ano ng ang Sword Family. Idol Japper. Ati Milani Almonte, kaway-kaway lang tayo dyan. Ati Milani. Tamsak sa nakapin. Dito ay dan sa'yo, sabi ni Ate Egypt. Drus, Moranan, dito lang ha, tulog muna. Napuyat ba, Ma'am Ros? Coach MB, thumbs up dan. Uy, bilis mo coach. Yan, may jacket ka na coach. MB26 vlog. Rose Sauti. Salamat. Thank you very much. Walang problema. Coach.
Ako din, idol ko si Jappers, kaso sa totoo lang, pag malalaki na ang channel, mahirap ka nang mapansin pag nasa live ka nila. Kasi sarami ng... Oo nga, Kuya Alex. Minsan na ako din dati, kahit ang liit ko pa, yung may pakunti siya, na-shoutout niya ako, kaya ang tuntua ako nun eh. Kay ano yun, kaya Bidok. Grabe yung ano niya nun. Shout out yung pangalan mo. Sa dami ng pumapasok, halos 2,000, 3,000. Nakita ka niya. Ganun na, okay lang. Masarap, okay na ma-shoutout ka ng ano, may mga malalaking channel. Idol. 18 ano pa yun eh. 2018, nagsimula si Idol Jappers. Marian Joy Team Torrigo sa Hong Kong. Palab po. Mabagal kasi ito, ano, isang cellphone eh. Kaya ang hirap mag ano ng ano. Mahirap magbaba ng mga kapatid. Ate Marian, Ate Joy, nababa ko na yung ano mo ha. Ate Joy. Mabagal nga lang ano ko. Mabagal kasi yung cellphone ko Ate Joy. Hindi mababa. Dati palagi akong nasa upload niya, sa live niya. Wala akong pinapalampas. O dati naman kasi, ano siya eh, kaano niya. Marami siya kanya talagang ano. Okay naman siya, natulong naman siya. Dan Polpak sa nakapin. Wow, kulpak na pulpak. Ati Egypt. Ati Egypt. Nagising ng maaga. Good morning sa inyo dyan. Mga nasa ibang bansa. Good morning.
Sumabas nga pala ako. Ay, bagay. Maganda naman yun maging busy ka sa tapos sa trabaho mo, tapos yung nabablog mo pa yung mga ginagawa mo. Diba? Doble-doble. Ate Mary Tusok. Sino ba sunod natin? Si Ate Inam ba? Si Ate Chichi. Alex TV5 dan tamsak bakas po sa D4 video. Tambay host. Thank you po, Ate Mary. Sisi Marjal Sauti. Dito lang kinig lang. Kung nasa work time na host. Walang problema, Ate Marijoy. Ate Ning Shauti. Salamat, host. Jinjun Linsag. Yan kay Ate Chi. Sunod, Kapeita. Somebody you. At Egypt. Binaba ka ni Coach. Thank you. Maraming salamat, Coach. Coach Amy. Showbiz Talk. Kuya Manoy. Thank you, maraming salamat. Numbers. Alex Tamsak dan po. Dan Ate Egypt. Pag may dumikit sa akin, binabalikan ko agad.
para di ka makalimutan. Wow, sana all. Coach OTW, sabi ni Ate Egypt. May galaw shout out sa lahat. Salamat Alex. Kape. Tunog kay PK Ati Morjoa. Ati Layla. Tamsak. Ati Layla, gandang good morning pala dyan. Good morning. Busy ako this day, ha? Di masyadong makasupport. Kuya Ibong. Showbiz Talk. Ma'am Laila, Miguel shout out. Kuya Ibong, koy dyan Kuya Ibong. Ibong, Miguel shout out. Laila, Miguel shout out sa'yo. Diba? Showbiz. Miguel shout out sa lahat. Dami kong ginagawa sa bahay ko. Showbiz, latest. Maraming latest yan, Kuya Ibon. Like, support. Thank you po, Kuya Tony Official. Maraming salamat sa pagpunta. Medyo konti lang support ko for 1 month. Ganun. Busy naman kasi Ate Day. Pag hindi na busy, alam mo naman, di ba? Mami ko, busy rin ako mag-content sa FB. Sabi ng anak ko. Kada, yung gawal daw, video. Pati pagkain siya, binibidyo mo na Ate Lay. Alam mo naman na bakasyon ako. Bakasyon daw. Busy nga sa kabibidyo. Pati yung anak mo, sinama mo na sa pag-video eh. Doon, Dan Paul Pak sa Nakapin. Kapi, Bukal Vlog. Kaya nga, buti nga di na masyado nagalit. Di ba, nag-TikTok pa kayo? Ano yun? Yung yun, girlfriend niya yun, Ate Lai. Yung kasama. Yung bata, kanino yun, Ate Lai? Salamat. Being OTW. Ano ba? Pugak. Nagmarit siya ng Ate Lai. Anak ng kuya ko. Okay.
Like 17, Miguel, shout out to singing support. Yung mga winababa ko po, puro min po yan. Pa-support na lang po. Pa-support. Shubis Litis, nga, Dan, Paul Pak sa'yo. Pugak Himing. Kuts MB26, thumbs up, done. Maraming salamat kay Alex. Evan. Post, palambing ng premier ko. Nakapin. Palablab naman sa nakapin kay Ebong. Salamat sa pagbigti mo sa akin. JJ Tamsak Bakas Ebong Travel sa tuloy ng laban video. Tuloy ang laban video. 13 Tamsak Ebong Travel. Maraming salamat po kay Alex sa pagtamsak kay Kuya Ebong. Ano ba ako? Siyam naman, siyam. Tambay lang, busy po. Ay, salamat kaya like ko. Record 19 million shoutouts, ending support. Tambay lang, busy po. Walang problema kaya like, sure like ko. Alex, thanks. At Jeep, okay na, 2 hours per day na live mo. Pero laki ng pasok ng WhatsApp mo.
Sana all. Kunti nga yun. Bitin ako, Ate Day. Dati ito like na 64, 48, nga ganon. May kasamang tulugan nyo. Enjoy lang. Oy, Din Jabel. Bro Din. Hello, sis Laila. Ako gang 20 hours lang nag-watch ako sa living sa loob. Good afternoon, bro, Dins. Karig Sabal, maraming salamat po sa inyong pagpunta. Kim na sis Laila. Ate Marie Joy, kaway dyan. Joy, beautiful. Ni Ate Egypt. Joy. Ni kalaw shout out sa'yo. Kaya ibang traveling. Nako, busy pa ang anak ko. Mag-karaoke. Paring Isabel Yahoo. Kuya ibang travel vlog. May bisita si Ate Lai. Alis pa ako bro. Din. May asikasuin pa ako. Ate Maynay Almonte, may kalang shoutout po sa iyo. Kaway ka muna dyan. At tama na ako, Bicol. Drive na ako. Balik na sa work. Thank you po. Maraming salamat po, Kuya Alex. Ingat po sa pag-drive. Ingat po sa iyong work.
Mag-iingat lagi sa iyong work. Milani Dan Pulpak sa'yo. Ni Kuya Ebong. Tamsak Bakas Disabel. Dinsabel. Sakun Kunbu. Like up Dan Tam Pulpak sa'yo. Junjun, bigla shout out po. Yun din. Bigay ko. Yung binaba ko. Ay, ano na pala. Junjun Limsag Nak Shouty. Limits Girls TV. Palablab. Nina. Dan Pulpak Ati Egypt. Boss, anong oras yung premiere mo? Ano yun? 4:30, Kuya Ibong.
Salamat Ebong sa pag-jacket mo din. Ah, yan na ba? Ah. Drop mo sa GC hospital. Ando na po kaya ano? Tantan Loka TV. Kape Chow Tea. Shamanski. Heart lang gan tayo. Ati Milani. Samki, Nakski, Chowti. Kapatid ni Dan. Kapatid ni Dan. Kapatid, Milani Almonte, palabla po tayo dyan. Wala.
Kapatid Bicol, kain ka muna po. Okay lang, kapatid. Kapatid Bicol, kain ka muna po. Saglit lang naman po ang 2 oras. Kalambang po. Deeper drug. Tantan and Loka Tan. Sino ba? Kalambang. Ang buwa. Oh, standby ko lang. Big lang. Ito po, maraming salamat po, Ate Ning.
Hello po, Ate Mates. Thumbs up po. Dito napansin Ate Mitch. Diyan ka pala. Sir Lyco. Kaway-kaway. Showbiz po. Bonsai. Tambay lang host breakfast dito now. Ilang po, maraming salamat po Sir Lyco. Good morning, Saudi. Gandang tanghali, Pinas. Iba yan. Kiss
Naka-mute kasi naubo na nga ako eh. Hindi na nakatakas eh. JJ, may galaw shout out. Egypt, may galaw shout out. Showbiz, talk. And hi Jay, may galaw shout out. 130. 130 pa naman. Big love shout out Ate Egypt. Sabi ni Sherlock Hope TV. Like Hope TV. Kuya Like Hope. Tambay, Kuya Bicol. Oh, busy na sa work. Ay, salamat sa iyo, John Linsa. Ingat sa work lagi. Miguel love shout out Jay. Love na me 76. Miguel love shout out Ate Egypt. Like Out TV. Miguel love shout out sa iyo, John 10. Thank you, thank you. Wala, sige. Like Out TV. Shouty. Ate Egypt. Mami ko. Jun Linsab, nak, ingat. John Ski. Jun, Miguel shout out. Bunso. Ate Egypt. Ate Mary. Ate Joy. Jules. Ay, sakit sa akin. Patusok ng patamsak upcoming primero. Salamat. Biglang lang magsalang ako ng labahin.
Okay lang po, Ate EG, Mac Mac, TV official, unity of love, we are the, we are here to help unity, team love, support, team creator plan. Balablab po tayo sa inyong mga premier. Team Unity, Miguel of shout out. Super stock. Somebody, you know. Thumbs up dan, mak sa iyo upcoming premiere. Oh, salamat, maraming salamat Ate Egypt. Tricky na, watch hour mo, Kuya Manoy. Hindi. Magto-2.5 pa lang? Kasi di ba 2 hours lang naman. Malaki pag may mga pag may mga 6 hours, 8 hours. Di ba yung dati, puro silent kasi yun eh. Ang bilis kong naka 1K. Isang buwan, may git 1K kaagad. Ngayon, ano lang naman, na minsan yung watch hour kasi 19, 27, 26, ganyan. Ang dami pala ngayong yung pumapasok na talaga. Ninja. May binababa silang bahay, hindi naman sa kanila.
Kaya hindi na ako nagja-jacket. Pag mga kakilala lang sa ako nagja-jacket. Hirap na. Ang ganda sana ng pasok noon eh. Ginulo lang ng ninja yun. Diba? 1 hour, 13 watch hour. Paano kung naka 2 hours yun? Di, may kulang-kulang 30. Like of TV or like of kaway-kaway sa inyong pag-aalmusal. Almusal muna bago. Junjun, Dan, Kapate. Mag-inom tayo ng tubig.
Kinakain ang aso dun. Nagutom. Pulpak din, makmak. Marjoy, may galaw shout out. Sabi ng like of TV. Nagutom ang aking dugi. Dugi. Hello. Tamsak dikitan. Makmak. Nagpupok-pok. Tamsak dikitan. Makmak. Tambay lang kay Jan. 1:30 ang oras ka.
Yo, Ate Melanie. Oh, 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 oh. Can't stand you. Kawaii kawaii like of simple kitchen. Like of simple kitchen. Heart lang. Halika dito. Wala ka. Consum vlog.
Kung ikaw ay ang ating mga tulog-tulog pa dyan. Milani, Miguel shout out. Like of Simple Kitchen. Kape, Miguel shout out. DCBC sa ating mga premiere. Hello, hello. Ate Milani Almonte.
JJ, ano yan? Oh, Ati Iji. Somebody you know. Kapatid tayo, Miguel of shout out. Hello, hello, hello sa inyo lahat. Malapit na rin naman ako mag-end. 2 hours, magto 2 hours. Kapatid, Minay, Miguel of shout out, JJ. Anong heart mo dyan, JJ? Naka-live siya, no? Kilay. Mm. Oh, shit. Nangangkat ang kalaban. Ate Egypt, Miguel of shout out po. Kapit 4. No? Daming kapit. Mga copy. Ka ba mag-live, Ate Kapit? O si Foodbot? Nuga ng mga ipin ko. Yun lang ko yung pinaka
Chef Life, maraming salamat sa inyong pagdalaw. Chef Life. Tapos thank you po, maraming salamat Ate Chef sa Chef Life. Salamat po sa David. Ate Chef Life, may Abi Khan. Salamat po sa David. Ate Milani. Hello, hello. Thank you sa inyong lahat. Mag 7 12 minutes. 12 minutes na lang tayo po'y mag-i-end na. Maraming salamat sa inyong pagdalo at pagpunta. Dan sa nakapin. Hello, hello. Hindi lang shout out, Chef. Chef. Ate Chef. Twelve minutes. Sino ang magsusunod na live? Ate Egyptian Chef live sa upcoming premiere mo, my friend. New friend. So new friend. Ate Egypt Chef sa upcoming.
Malalalalala. Si Egypt. Good morning, 10:10. Good morning, 10:10. Tanghali na dito, 10:10. Nak Shouty. Mamiku. Dan sa nakapin. Kapit. Dan 10:10 nak. Thank you, Ate Kapit. Uy, Chi. Ate Ship. Ate Ship Life, maraming salamat po sa inyong pagpunta. Thank you, Mami. Thank you, Mami. 10:10. Ba't magla-live ka na? 2 hours na. Next live, sino po? Next live. Yun din siya. Silit. Sino po ang next na mag-live? Sino na po mag-set up? Ate Mary. Shouty.
Hey Banso, ikaw ba mag-live ngayon? Bansoy? Nag-live ka ba, Banso? Oo, ako kuya. Pili ka na mag-ano. Set up. Sit up ka na, Bansoy. Ako'y 3 minutes na lang. Maglipat-lipat na tayo doon sa iyong shubistuk. Baka makita natin dun si Ivana Alawi. Dari Egypt. Ba't wala pa, Bonsoy? Wala pa ikaw live. Asan ka na? Mag-sit up ka na. Pusang gala, Tres Cantos. Maraming salamat. Tambay lang. Pus, lalab mo na. Oh, sa ano po kita kay Foodbad. At ako'y mag-i-end na po. Tres na. Make love shout out. Papasukin ko lang ikaw sa views. Kaya Tres Cantos. Good. Salamat sa pagdalaw kagabi. Tulog na ako. Ma'am, may shout out. Ano na po? Ay, kaya tinawid-jujata mo. Ikaw na, Bonsai. Mag-set up ka na. Wala pa dito, oh. Hindi pa nalabas ang iyong live. Wala pa. Bunsoy. Bye-bye, Nahos. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. At dun po tayo kay Bonsoy. Foodbad. Kaya lang wala pa naman. Wala pa siya. Papalampas lang ako ng oras para sa kanya. Bunsoy, sit up ka na. Wala pa dito ang live ka, oh. Jan Bicol. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At
Ate Mary, Junjun Linsag, Shubistok, Tres Cantos, Errol Tenten, Ate Mary, Kapit, maraming salamat sa inyong lahat, Salami, Makmak TV, Ibong Travel, si Chef, sa inyong lahat po dyan, maraming salamat. Bye bye, bye bye, bye bye, at ako'y kakain na rin.